Hello mga bossing, so today meron naman tayo bagong project DIY tayo ngayon sa Chevrolet Trailblazer. Conversion natin from reflector into projector Lowbeam headlights. Yan mga bossing yung finish output natin, poging-pogi siya mga bossing. Yan, sobrang ganda ng cut-off niyan, tapos yan yung by LED naman para sa fog lights. Pina-upgrade din ni bossing yan kasi mahina daw yung fog lights niya. So ayan, meron ding laser yung fog lights. So, that's the output mga bossing. Yan, low beam lang yan. Tapos yun, nag-on yung fog lights. And then yan, high beam niya. So, as you can see mga bossing, sobrang ganda nung cut-off. Hindi siya umaabot sa eye level ng kasalubong natin. Kaya hindi siya nakakasilaw. Unless, naka-high beam. So, yan mga boss yung cut-off niya. Sobrang solid mga bossing.